Ang tamang oras sa Radyo DZGB, on minuto makalihis ang alas 3 nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigsipa sa pwesto kan mga senador si Lieutenant General Antonio Parlade Jr. bilang tagapagtaram kan National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict o NTF-ELCAC ang nasabing rekomendasyon kan Senado nakapalaman sa committee report kan Senate Committee on National Defense and Security na nagkondukta ng investigasyon may kinaraman sa red tagging. Nakapalaman pa sa inaprobahan na committee report na pigpresentar ni Senador Panfilo Lacson na iyo ang chairman kan komite na ang appointment ni Parlade sa task force suhay sa konstitusyon, partikular na sa Article 16, Section 5, Paragraph 4 na nagsasabing daing miyembro kan Persas Armadas na nasa aktibong serbisyo ang pwedeng ibugtak sa anuman na trabaho nin sarong civilian position sa gobyerno. Tanawanin doon na sa report na pinamamayuhan ni Parlade ang Southern Luzon Command kan AFP. Mientras na inakuman ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. na bako ini pamilya sa nakapalaman sa nasabing ley. Pero tinawanin doon kay nina ang task force kumpesto kan kabilugan kan gobyerno sa pangingenot ni Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi kay nina miyembro kan AFP o PNP ang namamayo sa task force mantang sinda nagpuon kan laban sa rebeldeng komunista sa nasyon. Yan ang pangalas 3 na barata haligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets! Bili na yan! Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack promo. Yung Milo Twin Pack promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 3 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo!
Merienda, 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 merindal, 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 merindal. Da merienda, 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 merienda. Grabing higop. Anong masasabi mo? Cola sising berde. May masasabi ka? Tugdon sa... Wala. Ay, sus ko, noy. Bata nag-uura, noy. Malumbay, makawi. Wow. Wili. Nasa tuno ka ngunyan, Maski anong gayong kanganta mo, nag-uura, noy. Nag-uuran. Mahira ka man. Bata ako nga di ako nakakabalaybay. Di ako nakakabalaybay kas bago pa. Naaga. Grabe ang kwan. Magusog talagang uran. John Napoli sa Technical Department. Mr. M in the afternoon. Kumusta lamang kita, Mr. M, ang lalaking hindi inuumaga. Ang satuya mga tugang na mga tataramon ngunya na hapon tabi digdi po sa satuya na programa ang satuya na mga tataramon tangani po lamang na kita makaukod ang tataramon ta alumaad. Ano nga yan? Maalumaad na? Yes. Ano po ang gustong sabihon kang tataramon? Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Paano mo mga tugang masabi na ang sarong bagay ngaya maalumaad na? Ano na ngayon? Binag-ura lumaad na? Dahil ngaya medyo nag-init-init pa sana. Nag-uro alumaad ngaya. Nag-uro alumaad ngayon Ano na ngayon pambangot sa gulay. Ano sa gulay? Pakalay naman Junior, tirada mo naman yun. Pambangot sa gulay. Ano yan, Jill? Si Angel, latusong ko ang babayang iniyo. Ano pambangot sa gulay? Ano? Diba? Ay, sus kung aki iniyo. Rapadon ko ini kikupon band. Rapasuntagan ko pun band. Bagus mo maarog kang taga. Hello. Maray na hapon, Migo. Alumaad. Explain to us the meaning of alumaad. Bakit po ang alumaad o itong suwigong bumbilya na naglalaad? Hoy. Sus ko. Saan kinusulta mo naman kaan? Saan kinusulta mo? Si Direk Edwin po. Kaya daw ako. Ninong. Ang turo po ni Kuya, ang maalumaad, so pinalaybay na bado na madali na magmara. Pero, kung sabihin mo, nagdumog-dumog pa? Medyo dumog-dumog pa, pero madali na magmara. Ayun, iyan ang? Maalumaad. Maalumaad. Okay. Pwede. Ayan po ang turo ni Kuya. Maray si Kuya mo sa imo? Ako man talaga po yan. Maray. Siguro si Kuya, mas gurang sa imo gayon. Mas gurang man talaga po si kaya nga ni Kuya. Sininong man. Turo tatao ka na magturusin bago niya na. Yung baga po. Kaya nga ni ginapot na Kuya, mas gurang sa Kuya. Maray ka na magrason-rason mo niyan? Iyo man talaga pag ninong ang logic dyan. Gari may video kwan ka na. Gari nakaukod ka na. Nakaukod magana po. Gari nakaukod ka na ngunyan. Bako man sana na nagtataong disrespeto. Nagpaliwanag man sana po. Nag-explicar man sana po, Ninong. Maray anihado. Padago sa iyan. Ninong, sabi mo baga po, nasusupog ka magbalaybay. Nga po nagreklamo ka kung hindi ka nakakabalaybay. Sa laog tada ako nagbalaybay ihado. Sa laog. Sa garahe. Nga hindi mailing. Makasayo magkakon sinugo ka? Ano po? Di ako man makasayo magkon suguon ka. Totoo
Tuo baga po. Difícil magsayo. Matakon na itiba at paturugon sa luwas ka narong. Yan ka, ni kalaban nakakiblit. Sabi baga po, Ninong. Sige, bye-bye. Thank you, amigo. Oh. Sabi baga po, happy wife, happy life. Yes, yes. Thank you, Agree. Ninong. Agree. Bye-bye. Maalumaad, madali nang magmara. Gusto sabihin, in between kan dumog asin mara. Junior, tama yun? Ang paroy, baga nagiging maalumaad man, di ba? So paroy, inani mo. Nugod pa minsan, maalumaad between gango and dumog. Maimbong. Maambong. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, boss. Marina hapon po, Kapingki. Ano? Ano, Kapingki? Namamakot na tayo. Ha? Ano? Namamakot na. Di ko lamang nasabutan. Natusunta ka. Di ko nasabutan. Bye-bye. Di ko nasabutan. Sarawayo ni Neo. Di ko nasabutan na. O, yun na. Nagkasarabutan na kita in English. Ay, madali. May nag-text. Si Father Alray. Pero inan makakasertify kayo ni. Ano ba eh? Maagmok. Ang root word kay ni Tabi Padre, alumaad. Ano nga niya? Maalumaad na. Yan. Ang pinakamumkuan niya, alumaad. Yan. Bako yung Tabi Padre. Yung Tabi yan na, mauro agmok. Ano nga yan? Mauro agmok na. Gusto sabihin, dumug-dumug pa. Di pa masyadong mara. Mauro agmok. Salbatana. Gani masira ang agmok. Baga masira mo ni sira sa balingoy. So ali sa kuhan. Mamok ito. Mamok pala nito. Mamok pala nito. Moist. Nagdudumog-dumog. Between nagdudumog-dumog and nagmamara. So nasa gitna ka ito. Iyo databi ang alumaad. Yan. Okay. Yan po mga tugang at mga tataramon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Gura no mga tugang kahalaga sa tuya na mga tao ang utang na buot. Sige daw. Gura na po kahalaga sa satuya mga tugang na mga tao ang utang na buot. What is utang na buot in English? Junior? Anong utang na buot sa English, Tabi? Sa Tagalog, utang na loob. Ano sa ang papalitan i-English yun ini na utang na loob. Di ba? Utang na loob. Ano? Credit inside. Hello? Credit inside. Mataliong ka, sir. Salamat, sir. Mataliong man ini. Nata mga tugang ta arog kang kahala sarudang mga bagay-bagay mga tugang ang pagtanaw ng utang na loob regardless kung ang utang ang tinaw sa imong tabang sa paaginin duwa bagang klase baga kay ang pigitaong tabang para ang pigigibonin tawo para kita mga tugang makakrear nin utang na buot. Ang numero diyan ang pagtabang pero may pagtabang na iba-ibang klase. May pagtabang na inagi sa legal, may pagtabang na inagi sa illegal. Di ba? Hello? Ninong, Yes. po. Yes. Ang utang na po, grabe po yan ang implication ka sa Pilipino. Iyong nagiging Filipino culture ini. Iyo po. Na yan, grabe pa nga ipo mo. Tapos ikaw ang tawong nakagimog-ipaagi na nganing maresolveran itong pangangaipo o problema. So, kung bako duman sa tawong ito, o sa organisasyon na ito, iyo. Bako pa nagtatrangkilo ang isip mo o di pa naresolveran sa problema. Di ka ngayon naging arog ka ini kung bako ngayon dahil sa personang yan. Iyo po. O kung bako ngayon dahil sa organisasyon na yan. Iyo po. Napaka-hyper dahil sa
Oh, kaya pag medyo minakibra ka, matarap kaday ngayang utang na buot kay ninyo. Yung problema man po. Ang Tigawin po baliktad na migo kang utang na buot, tamo, Tita mo nanggad po. tatamuon ka. Iyo po. Di ba? Ano mong tamo? So, pero susumbat sa imo na, o nga, sisingilon ka na. Susumbatan ka. Iyo po. Guna ako sa gamit pag malipot. Ano po? Guna ako sa gamit pag malipot. Tamong. Tamo. Iba ka po problema sa tuya. Yes, And we weaponize man lugod yan na utang na buot na. Yes. So, taraman ka pa. Oo, Kung baga. bako sa kuya, di ka makakabot sa kung hain kang unyan. Iyo baga. Kung bako ngayon dahil sa kung nga, di ka matatagay, magyaman ka daw. Yan, mga Kaday araw mo pa ngayang yan. utang, miling yung araw ka na kan ngayon, di ka na ngayon nakamid bid. Yan. Ang mga linyang iyan, narunduman mo yan, bigo. Rumdumon nanggad po. Nasabutan mo? Opo, nasasabutan ko po, Ninong. Nasabutan mo mga araw ka nagibo-gibo ng tao? Opo, haloy ko na pong nasasabutan po, Ninong. Isinisequal mo ng mga maraot na gibo pag araw ka yan? Opo, haloy ko na pong isinisikol ang mga maraot na gibo. Salamat, bigo. Salamat po, Ninong. Pasay man lugod ang kamurawayan ng kapwa mo. Bye-bye. Di ba? Ang mga linya, nagarato. Di na ako tud magkaong ngunyan gikuan Di na ako tud ngunyan magkaong ki ano ini ki So, kwan baga putserong baka. Di na ako tud magkaong ki bulalo, palibasa permina sa nago sardinas. Di ko alam ko nang pagatulkan sa kuyang siko, braso sa sardinas o sa bulalo. Di ba? Pero, ano mga tugang ang implikasyon sa pagtaon ng utang na buo? Pagtanaw ng utang na buo. Hello? Hello. Yes. Naramdaman ko lang sa istorya ni Sofia Ayala. Ano ito, bigo? Oo. Yung surusuan sa jeep. Oo. Kasama may padudo. Oo. Ano? Ang kalukuan mo. Sorry, ka para heavy so aki. So ka para heavy so aki. Iyan pa parang pinalawas sa dodo. Tapos may kataning na lalaki. Latasan ta ka para pundo ka. Pundo ka kaya. Makaray ka dyan. May masarap. Kada yung mga utang na buot. Ano may istorya kayo ito, John? Sunay padudong aki, buda may kataling na lalaki sa bus. Sa bus ito actually. Okay. Mahalaga da ang mga tugang ang pagtanaw nin utang na buot dahil nagpapahiling kanin pasasalamat sa ginibo sa imong karahayan. Kung ano mga tugang ang ginibo sa imong karahayan, mahalaga na magtanaw ka kan mga bagay-bagay na ito. Regardless kung sa anong paagi sa imo nagtabang nin karahayan. Relative aga? Relative, di ba? Gari, sunadang ko nag-speech. Yun nga in the Philippines nga winning nga the lotto is relative. Talaga? Pag nagana ka nga sa lotto, nakulong kang relatives. Okay, Napasala nga sa direksyong pagkatara mo, di ba? Gustong sabihon mga tugang daim ta nalilingawan ang karahayan na ginibo sa imo nintawo o magin si sayman maski ang organisasyon. Pero sa likod ka ini, nagiging kultura na daatabi kan mga Pilipino ini na minsan kung iyan na mga bagay na iyan na ginibo sa imo nin sarong tawo, kailangan mo databing ibalik ang pabor dahilan sa utang na buot. Pero pag nalingawan mo yan, nakagibo ka nin sala sa iya, ang baliktad sa imo, tatamuon ka. O paano ta matatapos ang araw ka na ugali? Dapat ang mga tugang haliun tadaa ang pagiging mapagtamo sa mga... Kung sabihin, pag when we help mga tugang, day databi kita kipig-expect na ano man nakabayadan. Nasasabutan po nindo. Hello? Hello? Hello, utang na loob, gratitude. Ay, very good, madam. Sabi ni Father Alray, credit, tandali, balik ang gusto text. Debt of gratitude. Yes. Debt of gratitude. Si Manay, dati anin mo ni Kapiawi. Si Sally. Ay, sus. Uy, Manay Arlene. Oh, ano? Kumusta na ang Pilawi ta? May pili pa dyan?
Wala na pa mahilang ba kasi banji. Ay, sus kung pangyari sa maaba ka. Pero ara mo, tama na pagtatara mo, gratitude. Yes. Pero ara mo manay. Ngani pala na maiwasan ang ano ini, ang gari pagtamo. Dapat parang kung kita matabang, di kita nag-expect na ang tinabang mo, tatawanon sa imo nin sarong tawong utang na buot. Dapat di ka mag-asa na ikababalusan ki arog ka na bagay. Sa pagtabang mo, dapat tabang ang pagbulawas ang pagtabang mo. Ako? Eh, kuhan mo ng pili, nagdumang ka kinuna sa kamalig. Ah, okay. Okay po. Okay. Ano ko na, kasi ito, pamikidyo, ano te? Iyo. Okay. Salamat po, Manay Arlene. Sige, bye-bye. Ingat po. Thank you. Di ba? Regardless da mga tugang, maski ano dang tinabang sa tuyang, kaya bagaso, kung matabang kita mga tugang, dapat bulahos sa buot. Di kita nag-aasa na babalikan ka o babalusan ka king ano man na bagay. Let it be. Kung nakagibod sa tuya, mga tugang kikasala no medyo nalingawan ang mga itinabang mo, pabayaan mo. Let it be. Anyway, naging parte kanya kambuhay. Naging parte ka kambuhay niya. Buda, ang pagtabang mo, dapat databi, day kita ano man na ibinabalik sa satuyang sa diri, kundi may sarong bagay na magtatao sa imunin. Kayahayan kan sa imong buhay, asin kan sa imong kalag. Igwaki magatao sa imunin reward, yaon duman sa kaitaasan kan sa imong ginibo. Hello? Hello? Yes. Hello, sir. Yes, good afternoon. Ano po ini? Ma'am o sir? Reaction lang po duman. Tama po ito na kitang mga tao argunta sa ginibo ni Jesus Christ. Na kung kita po, kasi Kristo nagdusay kan sa iyang buhay. Dahil kita siningil nin anuman. Pero kitang tao, kadiit lang kan tinabang ta. Karo rumdumita. Iyo man ang gad-adi? Pinabulos ni Kristo sa iyang dugo para sa tuya. Pero kita nagtabang sa kapwa, pulon po ang pag-iisip tang makabalik. Yes. Sabi po kang sa Bible, pag tinao kang tuo mo, dahil mo na ipagpaisi sa wala. Yeah. Para po may reward kita dumaan sa kalangitan. Yes. Salamat. Opo. Salamat po, madam. Marayon ang 10 punto ni madam. Marayon mga tugang ang punto ni madam. Tungkol po sa bag. Kaya kita nag-iiriwal pa, no? Di ba? Ito. Sabi kang texter ta, utang na loob, utang in English, debt of gratitude. Yes. Thank you. Pareho kan sa text sa kuya ni Father Alray Compuesto. Debt of gratitude. Okay? Thank you po, Utang na ay tulo pala so nag-text. Okay. Good afternoon, Tabi, Mr. M. Aram mo, ang pigtataram mo, nakaka-relate ako. Taso sa kuya na neighbor, kang nagkahelang pigparatabangan mi ito. Dit lang na pakapark ko kan sa kuyang auto sa may kudal niya, nasag-idang kulang kidiit, dagiton sa ko. Dahil lang ako nagribok. Pero sa totoo lang, Sa totoo lang, napaisip ako, napigparatabangan ko ito, arog ka ito ang ginibo sa kuya, sa dayuto na bagay. Tama ka po. Sa dayuto na bagay, tama ka po. Pag nagtabang talaga, dahil na mag-expect na babalikan ka kay ano man na bagay. Na lalo ako ngunya na namundo kang lalo ako ngunya na namundo kang sinabi mo na tama pala ay magpasalamat ka ngani po. Lalo ako ngunya na namundo kang sinabi mo na talagang may mga taong arog kaan. Igwa po man. Kundi basta ang bottom line po digdi. Di ka magmundo, mag-ulo ka. Babakal ka madam ki. Babakal katabi ki mga sarong order na pansit. Tapos,
bakalan mo ki pandesal, bumakal kang sarong sa siyang kape, tukawan mo dyan sa balkon nindo, kumapi ka bud ako mo kang pansit. So, bitis mo na ka 4, sige sa ngarak-ngak mo, ngulok-ulokan mo, ini ang buhay, sige sa ulok-ulok mo, na para relax ka lang. Tapos pag-agi, gapon mo kang bandyado. Kahit nga kang pasunod mo na sa rabayon ka. Karaw lang po ito. Di ba? Pero araw mo di ka ba? Ate o kuya, dai magmundo ang buhay nin tawo, may kaugmahan, may arog ka na namatian mo. Dapat makaukod kita na magpatawad, asin magsabot kan sa tuyang kapwa. Bata, kwarisma na baga? Kwarisma na, makaukod kita mga tugang na. Sabi nga ni Monsignor Chris Kasawapon, dapat kita mga tugang makaukod na magpatawad. Asin mga tugang ang pagtaonin, nin karahayan sa satuyang kapwa. Di ba? Oh, madali lang. Good afternoon, Henry M. Ang mga politiko, naghahagad man ang kiutang na buot, ay inda. No comment. No comment ako. No comment. Binuto ta ka ngayon. Araw ka na ugali mo ngayon na elected official ka, na mayor ka, na gobernador ka, na board member ka, na kagawad ka, na vice president, na senador, na congressman. Binuto ta ka. Ara mo. Ang problema ka nyo, kung taraman mo ka na binuto ta ka, baka baliktadan ka. Kan binuto mo. Bay daw nga nga ako nga pagkaparataraming binuto mo ako. Tama nga, binuto mo ako. Pero nga, tinaw ko sa imo. Arin nga duman. So tinaw ko nga sa imong sobre, napaipit, pero nga ito. 250 ba nga? Oh, 250 yun na ito. Kaya di mo ko pagparataram. Di akong utang na buot sa imo. Ikan may utang na buot sa ko. Hello? Hello? Yes. Pwede kong pasilamatan si Jonathan Gwen Consillo dahil load niya sa kuya. Birthday ko kusuot. Sisay po yan na Jonathan Sisay po. Consillo. Sisay po na Jonathan na yan. Calleja. Ano po? Jonathan Gwen Consillo. Thank you, sir. Welcome po. Welcome. Okay. Alright. Tabarasaon tamo na ng mga reaction. Tama commercial kami ni John. Sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog. Good afternoon, Kuya Hen. May low pressure. Igo po. Sabay Mindanao. Bako, John. Igo eh. Harayo po sa tuya. Inipong ora na ini. Parte ini kang intertropical convergence zone. Igo pong low pressure. Sabi ni Rick na Mendoza, pinatawad mo na nga sa barbero mo. Iba man, Rick, ang hapot mo, amigo. Kung pinatawad ko na sa barbero ko, actually, may mga pagkakataon migo na gusto kong iwalon. Ata baya, ay, migo, maray na hapon tabi, kapatid na Noel Manalo. Good afternoon, migo. Okay, sabi ni Engineer Mayor Legaspi, pautang ako, sir, pero di mo ako pag singilon, utang na loob. Para nga ng Engineer Mayor, amigo kong iniol. Ano ba utang ko sa imo na, ang kwarta ko nga ng unyang, minabakal akong unyang kimask, John. So, barato lang bagang mask na, so, surgical mask ta. Malay doon, ang paghangos mo, bilo, o ano ka. Pagkot ko sa bulsa ko, manggura nung nga ko ini na surgical mask, 180, so 3 fly. Pagbukot ko sa bulsa ko, nasupugon ako. Ang kwarta ko sa bulsa ko yun, 120 pala. Pag-una ko, ang wallet ko, may igo akong 220, ta. Nganya ko, igo akong 220. Ay, 120 na sana pala. Nakasama ako pala ng aga, namahaw ako dyan sa kay Chakres. Hala ito. Ay, nganya ko, manay pa, nganya ko, di po nganya ko kung kuwan pala, no, sinsilyo. Pero ngayon, ang kwarta mo dyan, nganya ko, 1,000. Ay, wala pa niya ako, sir, sinsilyo kaan. Balikan ko na sana nganya ko. O, sige nga po, balikan mo na sana.
Ang masaramong ka ito, Jong. Kung tumita namin sa igwangin niya akong sisi yung 1,000. Yan, ton. Ang bugiro ka nga yan. Istorya ka pa kaya kang kalukuhan mo. Hello? Ninong, ganin po may 220 ka. Nagkaon ka po naman kay Chakres. Iutang mo na lang po. Iyo nga ni... Palibre ka na lang po kay Kaon naman. Para ikaw lamang ikuhan. Ikaw lamang pangbakal kimahas. Okay. Sige, bye-bye. Sarawa yun talaga. Good afternoon, Henry M. Ara mo, siguro kung nagseminaryo ka, buda nagpadi ka, gari maray kami na humili. Ay, do not do. Aram po nindo. Pwede kita magserbi kaya ano manabagay sa satuyang kapwa, maski di kita nakalaog sa araw ka na profesyon. Ang paglaog po dyan sa, ano nga na po kaan, tabi, Angel, ang nga po kaan, bukasyon, yan tabi, di ang pigdidesisyon na din sa rong tao. Ako ma-desisyon ako na, gusto ko ngayon magpadi. Bako ko desisyon yan. Dapat may pasabong sa imunin mal na Diyos. As in, may giya sa imunin mal na Diyos. Araw ka ni kay Father Al Recompuesto. Di ba? Sabi nga ni, many are called, but few are selected, are chosen, bago selected, chosen, pwede man, selected. Di ba? Dako lang inapod, alagad diit ang pinili. Bako tabi, karaw-karaw na bokasyon ang pagiging padi. Yan po. Dako lang akong mga kamidbid, mga barkada, talagang nasasabutan ko ang sitwasyon. Di ba? Bako upaw-upaw para sa ko. Pero anyway, ganito, pwede man po ang sa imong question, pero ayan baga po, sabi nga ni calling yan. Okay? Ito. Good afternoon. Ay, iba ining text mo. Sige, ipa-follow up ko tabi ni sa kuwang ko ha, sa mga pag-iriba ko. I-forward ko na po sa pag-iriba ko iyo. Tangani po na maayos tayo ng news mo ha. Okay, sige, salamat. Tadi ko na nga nabasahon. Ipa-follow up ko na po. Iyo. Okay. Forward ko muna kay Lowen. Sa kay Lowen sini. Legazpi Port area. Okay, sige pa. Ang utang na loob ay utang na bait sa kapwa, na walang sukat ang palit. Ngunit, maaari ito ay maging magandang buhay o kaya ay maging sani na sa buhay. Pwede. Diba? Yan. Okay, ito. Okay na. O, may saro pa pala. Ito nabasa. Malalang yun. May saro pa rigdi. Bago kita mag-commercial break. Diba na kita mga tugang sa orasyon, asin mahiwagang tanog. Ito. Henry M., di ka makandidato sa 2022? Anong hiling mo tabi, John? Day, arag po ka ini. Sa totoo lang po, day lamang iyan sa sakuyang isip na mag-or-intra sa politika. Iyo po, day po sa isip ko talaga iyan. Ay, Henry Apit na tawan ta kakimas. Uy, si Manayolik tatawanan niya na akong mask. Anong klase yan Manayolik yung mask mo? Sige Manay, i-receive mo ako ta. Pag maitay, mapit ako sa imo ha. Kaypuhan po tamoon, lalo na ang agom na pigaraot ka, nag-utik sa mga aki mo, iyong mananggad. Ano, yan ang bako, maray nagibo, di ba? Anyway, Depo sa kuyang hiligan maglaog sa politika. Ang nagatarin po dyan, mga hilig ninda yan. Depo sa hilig ko. Bara sa passion ko yan. Yun na po yan sa kuyang passion, mag-programa digdi sa DCGB, buda. Pag-retire ko gayon, baka mag-pro part-time kita sa mga eskwelahan lamang, mag-true teach lamang kita kan ditang aram tungkol sa communication and broadcasting. Okay? Mag-araw ka ngayon. May mga subject ngayon na business and management, di ba? Kaya tang turuan yan. Yo. Pero, wala po sa hilig ko tabi ang politika talaga. Hello, good afternoon. Hello?
Hello po, good afternoon po, sir. Ay, good afternoon po, Sir, ma'am. pwede po magkapot. Ano po ang gusto sabihin kang humid ID? Ano po? Ano pa gusto sabihin kang humid ID sa SS po? So sa SS, Opo, humid ano po ID. yan? So, madam, Po? ngunyan ba may ID ba kitang so yan na ID iyan siguro yang kikuan ki barcode. Oh, Ano ba po natapos sa ka naghapot ka. sa SS? Natapos naghapot ka. Po? Natapos na naghapot ka nga humid ID. Opo, sir. Ma-claim kayo kang sa retirement po tabi sa SS. Pipa apply ka sa humid ID. Dahil ko man, sir, po na NPS so kinakonform ka sa bago. Basta, may ano po nakataag po na humid ID po. Kung data na po ako, nature card. Ano po? Kung dahil pa ika So, ba ano? kung hindi pa na po akong humid ID, pwede na pang signature card. Iyo. Iyan pong humid ID pong i-issue yan sa imo kang SSS na kundi ako nasasala, pwede pong magamit yan bilang ATM. Pwede man mo tabi, madam. Salamat mo po. kukubrahon so sa imong pensyon. Sige po, sir. Pwede mo siyang ma-check kaya sa mga, may mga queues bagang pigapon, may mga queues, di ba? Opo. Pero nagdadangog ka po ngunyan. Sige, sabi, sir. Sige, takulang ang sa kong kaaraman, ihapot po sa SSS. Iyo. Opo. Salamat. Okay, Salamat po. bye. Ihapot ha. Ano yun, Engineer Mayor? Unified Membership ID Card. Unified Membership ID Card. Unified Multipurpose ID. Okay. Iyo pala ito sa requirement. Ma-time check na ako doon. Kasi nga, iso sa ICCS na piga-apunan ta. Si Mata, ay ito. Si Madam na Mapa. Madali lang. Mapa. Pero ma-time check na muna ako. Magalat-alat ka, Madam. Ma-time check muna ako. Singil ako ni John. Patang ngayon ng isalag niya. Ma-time check ka nga. Iyo man ang gadadi. Alas 3:38 na. An oras hatod sa Indokang Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte. Lakas banat sa 4. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga ma'am!
items? Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cauredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nido Jr. Para sa kaakian na sa rohas tatalong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 185 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Magparehistro ka because it's safe, easy and COVID-free. Para po sa COMELEC, ang kaligtasan ng bawat voter registrant ang aming #1 priority. Visit irehistro.comelec.gov.ph para sa easy filling out of application form. Kaya tara na, magparehistro ka na! Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo.
Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Yes, thank you. Alright, sandali lang ha. Tabalo. So, may nag-text man pala ng saro pa sa Humid ID. Araw kayo. Ay lang ha. Thank you rin sa text tabi. Salan bang aram ko po. Sige, thank you rin ha. Sandali lang. Tapudan ko daw si Banda Mapa. Tabaka lamang kung makontak tangon yan ha. Hirak bang ka itong mga marit. Dahil ko aram kung ang Unified ID June sa maritire o pati sa tuya lang. Di ba? Ikaw yun, may ID ka na sa SSS. Ang ID ko, so kang panahon pa na mahibugon ang puko. Sa pagkapon ko sa DCGB, yung ID ko talaga, gwapon pa na ako ka ito. Lol. Pigiling ko sa ID ko, ganyan ko lang na-realize na may kang panahon pa rin sultira ko, may itsura man ang ganda ko. Madali, tapi kapudan ko si Ma'am Janet na mapa, kang SSS. Ma'am Janet. Yes po, good afternoon po Sir Henry and sa mga nag-aantabay po muna sa DCGB. Opo, good afternoon. Araw kayo ni, may nag-arapod kayo sa Kuya Digding. Then nasasabo, gusto maliwanagan. Ano databi na Humid ID? Pwede po may paliwanag kung para sa ano yan, buda kung ano yan? Yes po, ang Humid po, yun po yan ng Unified Multipurpose ID na tig-generate po ni SSS sa GSIS. Since unified po siya, pwede siyang magamit aside sa SSS and GSIS, pwede din po siya magamit sa Pag-ibig and PhilHealth. Okay. Saan kan ma-apply tabi? Kung SSS member po or private employee, hindi po sa SSS. Pero pag government employee po, sa GSIS hindi kayo ma-apply. Pero as of now po, since po nagkikokit ang pandemic, suspended po ang pag-generate ka kaning Unified Multipurpose ID. Oho. Okay. May nag-upload kaya sa kuya ka sa bago, siya databi is about to retire. Opo. Ano po, para ini sa mga ma-retire o para sa muya ngayang araw sa kuya, nahaloy pa man ma-retire? Ako tabi, ang ibig ko digis, kung panahon pa. Yes po. Para po yan, sir, sa mga paying members na talaga. Para sa paying members, ma-retire ka o dae, kay requirement po ito? Actually, requirement siya before pag ma-transact na SSS. Pero ngunyan po, since suspended siya, so in lieu of the Unified Multipurpose ID, pwede na po or acceptable na din po ang true valid ID. Ayun. Maski anong klaseng valid ID, pwede gamay ito nito kung ma-retire siya, no? Yes po, yes po. Kung sabi mo po, non-paying, pero pag di nagbabayad sa member, di ka pwede mag-apply kay ID? Basta po igong at least one contribution, pwede po mag-apply ni unit. Iyo. Okay. So meaning po, gabos pala na SSS members, dapat igwa kayan ta. Pwede mo magamit sa transaction sa Pag-ibig o kaya sa PhilHealth. Adi, kaya unified plan. Kaya unified. Pero kung di po kayan sa mga transaction sa SSS, magamit ka ibang valid IDs. Pwede, tama? Yes po, pwede po ang true valid IDs. Ayun. Okay. Ano po, may bayad ang pag-apply kay Ma'am Janet? Pag first time po ang pag-apply, libre yan. Pero kung halimbawa sir nawara or gusto nyo i-replace sa lumang ID sa dahil pa unit, may 200 pesos lang pong replacement fee. Ayun. Pero sabi mo, ngunyan palang kwan yan, dahil ngunyan na-process, tap dahil lang sa pandemic. Opo, kasi pag nagpapagibo ka kasing unit, ikaw kitang ina-upload sir na biometric, dumantig-scan sa mga fingerprints baga. So, delikado ngunyan na mag-biometrics kasi syempre, tigiwas sa tangay po mga contact. Yung Humid IDs, may chip may chip. Tama? May mga unit po kita na igwa ng EMV chip. Ibig sabihin, pwede na siyang mag-serve as ATM. Ayun. Pero may mga selected branches lang po kita sa SSS na igwang araw ka ito. Yeah. Actually, sabi ko naman sa babae ka sa bago na ang aram ko, pag may Humid ID ka, pwede mo siyang gamito na ATM. Lalibo, ngayon, kumacheck ka ngayon kan sa imo ngayang pension, di ba? Tama? Yes, pension. Eventually po, tapos na magkakaiba na din EMV chip. Iyo na Oo. Yun, Madam Janet, so, pag yaon sa wallet mo, nadanangog sa iba speaker istoryahan nindo. Diba? Pero ibang chip yan. Delikado pala siya. ATM mo, kaya kinuha kan agom mo sa ATM mo, tapos, nadadangog, pag saksak sa computer, nadadangog kunahin sa agom niya. Wala nang kiarog ka na eh. Paday pa po sa unit. Sa pelikula man sa nangyari.
Okay. O, Ma'am Janet, iyo man sana po. Salamaton. Yes po. Thank you dito, Sir Henry. Okay, welcome. Order ka. Alright. Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank you po. Okay. Ining James Lagatang ini. Sumbong ta ka James kay Father Jerry. Isumbong ta ka James kay Father Jerry Lagata. Pait mo na yung sabi mo. O paghuna kung retirable ka na, nahiling mo ng lalaki ini. Na? O anyway, sa itsura man sa namigo. O bueno. Dahil mang-request po para sa orasyon. O di mo na kita ma-orasyon. Hindi na kita. May kon lamang kita niya. Daw ganindo ini. Wala man kita ngunyan. Wala man kita kiload ngunyan. Ano yun? Di ba lang? Yun ini madali na. Ay. Ulit. Ay, tatawara. Ini. Ako na, itata. Ulit. Ulit. Yan. Okay? 100 pesos tabi sa mahiwagang tanog. Ano po mga tugangan mahiwagang tanog? Kadakol kan VP, lalo na sa mga kandidato sa 2022, porasyonan mo tabi. Ay! Hindi po rin yung pwede tang mapakinabangan ang orasyon ta dyan sa 2022 election dyan. Orasyonan ta sa mga kandidato. May bayad, ade, ngaya. Kandidato si Junapolis, orasyonan ta para siya mag-iboto. Ade, may bayad. Mapabayad kita, di ba? May kontrata dyan sa opisina. Ngaya, nagkontrata nga sa ko si Kagawad Junapolis kan Pulangi para konsyal. Saro nga sa pwedeng gibohon, ano yan? Saro nga sa pwedeng gibohon, ano yun orasyonan mo nga, orasyon nga yan, Henry. Ngayon, halimbawa, si Jonapolis kandidato para kagawad sa Pulangi, sarong tultul na lalaki, sarong loyal na baba na tao, sayang misis, buda sarong maray tabi, magibo-gibo sa mga problema sa kuryente. Si Jonapolis, sarong man tabing tultul na lalaki na seryosong tao, buda tabing handang magserbe. Si Jonapolis, dapat iboto, taling tawang ini marayo na gayo. Siya mga tugang pagkatiwalaan kan publiko, siring man mga tugang sarong mahigos na tao. Sa tabi day pag-iwal kan agom niya dahil anta ini seryoso, buda loyal ng God sa ng relasyon bilang mag-agom na totoo. Maski na nga ni, may nagtataga karaw-karaw, may nagtataga pakioro ng mga foreigner, mga tao. Pero rin ang nadadarata sa iyang nasa isip, habo niya ng gadrauto ng pagkamot yun sa iyang misis na talagang padabao niyang gayo. Kaya sa 2022 iboto, Jonapolis para konsyal Kampulangi, karapat-dapat na tao. Ano, John, ade? May kontrata sa baba. Orasyon. Ano marautong kon? Maorasyonan ta, mga tugang, orasyon sa mga naibuboto. Dako lang problema yan. Aha. Okay na to. O reaction. Ano sa tanog ta? Vacuum cleaner po, mali. Pighayop na lobo, mali. Turumbang balde, mali. Aha. Ito. Pag orong man sa nabulan ito, sala. Isumbong mo ako kay Monsignor Grace, mapapaulok yan, pero dahil mo ako isumbong kay Hermanong Padi, tabaka, tumagikti ko na ko. Wala lang. Hello, good afternoon. Po. Ano po ang tanog? Nagdi-deliver kay Materiales. Nagdi-deliver kay Materiales na? Opo. Anong Materiales po? Mga arkam po ka mga bakal. Mga bakal? Opo. Nakasan ka, madam? Kita ano po? Talaga ha? Ano sa pangaran mo, ani? Opo. Wala. Si Ramon.
Ganong nga kakantsa ba naman niyo kayo? Nakamali siya. Hand dryer, blender. Mali. Mali. Ito. Hello, good afternoon. Hello. Ano po ang tanong, sir? Dito. Ha? Roll up door mo ba? Roll up door. So, pinagamabang... Iyo, so sa... Maganda ko sa mga building. Roll up door. Ano? Oho. Pangarang, boss. Ha? Bye-bye. Nagpunpun kibinalad na paroy, mali. 2 minutos bago mag alas 4 ang oras. Karto na hinapros, mali. Sarong tao na rin napas kikopon band, mali. Ano man na ukod mo ini mana. Hello, good afternoon. Hello. Nawala. Garamataw naman kita kaya. Sa aga na kita mataong clue naman. Tangani po nasod lamang sa tuyang hapon. Uliton ko. Yan po. Beno. Alas 4 na. Den ang last caller natin. Para po mga tugang sa mahiwagang tanog. Sige daw. Pay daw. Okay, o bueno, mga tugang mapaaram na kita ta. Masunod na po si Kagawad nung Dawal, 2D, sa GB. Madali lang. Napunta sa tuyang paboritong kanta. Yan. Ano ba sa tuyang timsong sa tuya mga tugang na programa. Okay? Chain Black, mali po. Ventilator, bugtak sa number 3, mali. Wala talaga. Hindi yun di kuryente. Manual po ito. Bakit po ito nagtanog dahil sa kuryente? Tuminanog po siya dahil sa manual operation. Saga naman para po sa mahiwagang tanog. I always thought you were the best. I guess I always will. Salamat kanino pagkantabay. Goodbye. Mabuhay. We were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I'd want it to be you. I love you all. Goodbye. Sometimes the world was on. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI, Car
course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 4:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagsaangatan na reklamo ang fish traders sa Anti-Red Tape Authority o ARTA kontra kay Navotas City Mayor Toby Chanco dahil sa pagsayuma kaini na iluwas ang mga imported na sira na nakasaray sa sarong fish storage facility. Sigun kay Nenita Adalin, kan Frozen Fish Association na nagkaperang beses sa hindang kinahuron ang Business Permit and Licensing Office o BPLO para iapilar na tugutan ang mga ini na iluwas ang nasabing mga sira. Pero sigun kay Adalin, ang rason sa inda kan BPLO wala pang orden sa inda si Chanco. Tinawan doon na ang grupo ni Aladin na kompleto ang kapot ninda mga dokumento sa pagkondukta ni negosyo. Sa huri na dito ang mga fish traders na Navotas dahil sa aligadong panggigipit na pigigibo ni Chanco na nakadagdag sa kakulangan sa supply ng sira. Yan ang mga alas 4 barata, aligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. Red Horse Extra Strong, ito ang tama. Farex B Complex, help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Maggie Supreme Sarap, going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy, bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. Cobra Energy Drink, Cobra Energy Drink, angat ang lakas mo. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tuni sa GB. Tuni sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudig Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man.
Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Webes. Petsa 11 na po kan bulan na Marso 2021. Tangaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduhang distrito kan probinsya ni Albay. Sangaran man kan sa kuyang kapartner sa laro teknikal si Kuya June. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito. Kasabay niya to sa paghatod ka na programang ini an sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Yan po sa panginginot ni Chief Operations Officer Justin J. Bolaños. With Kuya King Reginaldo, the weatherman. Yan po sa 2D Special Project. Yan po dyan si Sir Mon Daen. Get well soon. Relax na nga ni Tabi Kuya Mon. Yan man dyan si Sir Tots Di Solo. Willis Plana and Ian Buena. With Jos Barcelon. Apat na palan ang mga muse dyan sa opisina. Yaon dyan si Carla Briones, Jean Rose Andes, of course admin, ang original na mga muses kang 2D Congressional District Office, sina Ate Hazel sa si Ate Erika. Kami gabos! Nangungumusta. Asi naglalaom, nakamupo na sa maray nakamugtakan sa mga oras na ini. Malumlumpuan sa tuya pong pagkahapon. Nagduduro dalagan tabi anuran. Dahil na nindo pagbuko doon. Kundi kay puhan na mag-ingat kita, magdara po ni na payong. O kung bako man, ano man po na pwedeng gamitin niya to, tangani pong maprotehiran kita sa uran. Tadipisil lang yan. Akan mga panahon, pag nag-aabo-abo ka o nagsagatad halunan mo, sipon nga yan. Pero ngunyan tabi, pag nung nagsurusagrat ang halunan mo, Kuya John, tapos nag-aabo-abo ka, medyo may kurukalintura, pwedeng takmaong katulos na, nga nang magpaswab. At atibaad ngaya, igwa ka na nin COVID-19. Kaya ingat po. Pakusugon pirmihan sa tuyang immune system sa paagi po ni na vitamin C with zinc. Siri po sa dati ang samuya pong pagtaonin Diyos mabalos. Sa kabos tabing yaon dyan ng mga frontliners, lalong-lalo na ito mga medical workers niya to. Medical health workers. Na padagos pong nagtataon in serbisyo, tangani pong makaiwas kita. Matabagan kitang dahi po madapuan kan virus, kan COVID-19. Maraming salamat po sa inyo. Dahil po databi kita maganungaran kay niyo maging lax o mawaran tabi ni na mawara po itong sa tuya pong pinagsusunod nyo niya na minimum health requirements.
Dahil databi kita maging kumpiyansa na tamiling ngayayao na sa mga bakuna, ha? Tamiling yao na sa bakuna, dahil na po kita sasakubon kan COVID-19. Giramdumong po nindo na kaipuhan na maabot niya ito ang pigapod na herd immunity of at least 80% kan na populasyon na nabakunahan. Tangani pong malesen man po ang chance niya ito na makaigwanin infection o magkaigwanin na COVID-19 virus. Maray na hapon sa mga parantabay niya to sa bilog na Segundo Distrito Canalbay, sa bilog na probinsya ni Nalbay, sa bilog na Kabikulan. Siring man dumampo sa mga nagantabay via Facebook. Sa pagi po kan DCGB News Online. Can't take my eyes off of you. Happy 46th anniversary po dyan sa Diocese of Catarman. 46 anyos na po ang Diocese kan Catarman dyan po sa Northern Samar. Magandang hapon po sa lahat ng mga tagapakinig niya to or natin dyan po sa lalawigan ng Catarman. Maray na hapon man po kay Charot Ardales. Charot, maray na hapon. Magandang hapon din po kay Manay Meli Bitangkor. And of course kay Jonathan Lorilla. Watching live from Catarman, Okatbalogan, Samar. Mauranon mandatabi duman, naghapon na suran duman sa Katbalogan, Samar. Manay Tonyo. Manay Tonyo Balmedina, maray na hapon tabi sa imo. Sinsya nang una taday ako nakaka-drop by dyan sa imo. Ibaad sa aga. Aram ko man napirmi ka man dyan na igwang sinap ng kamuting kahoy. O si 8753, pirmi databi na nagdadangog. Pakitao do tabi kan full name mo. Asin konsain ka pong lugar o konsain sa imong residensya. Kaliwat, happy 46th anniversary po sa Diocese of Samar, Catarman, dyan sa Northern Samar, sa indo pong obispo, asin mga clergy. Ali po yan kay Sano Arnel de Silva. Kay Primong Vicente, maray na hapon. Yung parantabay niya to dyan sa Kabusaw, Camarines Sur. Kay Councilor Jimmy Tolentino. Maray na hapon sa imo ihado. Pamangkin, bakong ihado pamangkin. Good afternoon man kay Councilor Board Member PCL President Giselle Salceda. Siriman kay Pulangi ABC President Adrian Salceda. Good afternoon, sirs. Good afternoon, sirs. Good afternoon man kay Alvin Oy. Yan po sa Washington Drive. Ano nga yung pag-urlay-ulayan niya itong niya na pagkahapon? Ang medyo mainit-init patabi, ito pong House Bill. Ang House Bill na pinag-file ni Congressman Salceda
Ini pong House Bill number 1667 or the Expanded Sangguniang Kabataan Benefits Act. So mga miyembros kan na SK, so mga SK kagawad, luway-luwayon niya ito ining pag-oristoryahan. Ini pong panukalang batas di Congressman Joey para po sa pagbusol nin monthly honorarium for SK kagawad. Asin man an kung sain kukuahon an pondo para digdi po sa presupuestong batas na ini. Taud-taud lang yan ano. Pinagtibay na po kan House Committee on Health ang panukalang magkaigwa po ni Center for Disease Control and Prevention o CDCP. Naan katuyuan tabi kay niyo maging handa permi an sa tuya pong gobyerno sa pagsimbag sa krisis na may relasyon sa tuya pong salud. Base po ini sa tuyang eksperyensya digdi po sa COVID-19 pandemic. Ang House Bill 6096, ini po authored by 2nd District Albay Representative Joey Sarti Salceda, asin pinagtibay kan maabot sa pira ini 167 mga kongresista bilang co-author. Bilang co-author kanasambit ng presupuestong ley. Ini pong pagtugdas kan Center for Disease Control and Prevention. Pattern ini duman sa CDC kan Amerika. Yung Center for Disease Control. Na iyo po ang gigibo nin mga polisiya, siring man mga strategic directions, kung paano po sisimbagan asin tatawan nin solusyon ang mga nagbuburutwa ang tabi na mga insidente na kung sain, iyo po ang nagtatao nin padagka o threat sa salud ka na mamanwaan. Matatandaan niya to na sa ikalimang State of the Nation Address kanakaaging Hulyo 2020, sinabi po ni Presidente Rodrigo Duterte na talagang kaipuhan ang pagtugdas kan CDCP para maging handa asin epektibo ang magiging estratehiya asin panlaban kan sa tuya pong gobyerno kontra sa mga pandemya, siring man maprotehiran ang buhay kan namamanwaan asin padagos na masiguro ang pagsulong kan nasyon sa atubang po kan mga matitinding problema. Ang siring pong kaisipan na pinagbusol ni Congressman Salceda ini po huli po sa iyang pag-aadal na ang mga biglaan daatabi mga problema harug kan pandemya, pwede daatabi ini na magbutwa maski sain asin mangyari maski anong oras na day niya to aram kuno arin siring man kinakaipuhan na kita laging handa. Garo pa lang kita mga boy scout. Ano Kuya Joe? Boy Scout of the Philippines, laging handa. Bako yung mano ito nyo. Ika mo na ito nyo, nag-boy scout ka man kayo ito.
Belated happy birthday pala kay Chadita Sumanga. Dyan po sa Bakakay Albay. Birthday niya kaswapon. Kung di ko nasasala, 80th birthday. Teenager na pala si Chadita. Chadita, maray na hapon and belated happy birthday sa imo. And regards kay Chuoka. Ano daw kung pwede na kita mag-pasyar dyan kina Chuoka, ano? Miss ko naman na makauron ng duwang personas na iniyo. Oy, good afternoon pala kay Jocelyn Enovejas. Watching from Barangay Makalaya. Saan Kuya Jun ang Makalaya? Castilla yan, Castilla. Oy, siring man po, good afternoon kay Cristita Macando Golfo. She is watching from Hong Kong. Oy, Sister Nel. Good afternoon man sa imo, good afternoon man tabi sa imo, Sister Nel. Ini po si Sister Nelia Perdis. She is watching from Daraga, Inarado. Maray na hapon man tabi kay Madam Lisa Mora. And also, good afternoon kay Cha Lisa. Cha Lisa Matias. Kan baka kay Albay siring man kan Legazpi City.